Mega Manila at sa online live streaming Now XD at Pinoy Connection. Eleven o two ng umaga. Pagtuturong may kahusayan at sigla. Linangin ang iyong kaalaman at kakayahan sa pagtuturo. Kumugot ng lakas at motibasyon sa pag-abot sa mga aral. Maging inspiradong guro kasama sina Teacher Zeisel Mike at Teacher Gretchen Nocos. ending Sunday. Hihi, Good adi morning maman kami. <laughs> Hello po, umuulan na ng mga puso sa Facebook. Ito po si Ma'am Zell Miki. Happy, naman happy po. Sunday. Hi, hello. at ako naman po si Ma'am Grace Ano ko? Naku, excited na yung ating mga participants. Oo. Kanina pa sila nasa, ano, nasa waiting room. Oo, <laughs> nandiyan na ba kayo? Kamusta naman ang isang linggo? Ma'am Gretch, kamusta ang school? Pumasok na po, ma'am. Ah, Opo. pumasok na kayo. Meron po tayong, ano, four days o uh, works sa school physical reporting then uh, one day po na work from home ah. ayan so patuloy pa rin po tayong um, gumagawa ng mga modules ah. for our blended learning ayan Oo. so last last day po ma mabanggit ko lang po no uh, nagpalabas po ng uh, press ko actually every day nagpe press conference si DepEd uh, nililinaw nila yung mga issues patungkol sa pasukan sa August 24 so talagang tuloy yung ating uh, pasukan mm -hmm. sa August 24 at kinaklarify lang na hindi naman talaga lahat online kaya hindi dapat ma-stress ang karamihan sa mga hindi makakapag online kasi blended learning naman po tayo uh, oo oh. kamusta na naman yung paggawa ng modules ma'am Grace okay naman po nakaka-stress ba oo nakaka-drain Mga teachers, nasa-stress mm -hmm. si ba kayo sa i'm a joy i stop a stop my work plan every week required po yung work plan na gawin. Oh, Ayan. Oh. Ako kasi never ako nag-public school. Ako. Private school po mm -hmm. kasi ako. So, uh, ano no, si Ma'am Gretchen yung nag-sisilbi uh, po sa public school. Mm -hmm. uh, siguro mag-hello lang muna ako no, may mga may mga watchers na tayo dito. Si JP Jazz from Oroquieta. Wow. wow, diba? Ako. Tapos si Ms, nako uh, medyo mabilis noon na, na, na ano ko na ako from Ed Smart Karim of Sambuanga City hello shout out kay JC Kabahug Carballo hello po from Palawan si Ma'am Nina Richie Nina Richie ano ah. yun? Yung beauty queen ba yun? Ah. <laughs> <laughs> oh, tapos from si Vanji Pinera from Santo Nino, Cagayan Valley. Yes. Wow, ang dami-dami nila nakakatuwa Opo. naman that you're here. Ma Maricel Enriquez from Tondo kasi nandiyan yung sister ko sa Tondo. Ah, <laughs> Kaya hello. Si Ma'am Daisy Kamakam from Sampalo. Ako taga Sampalo pa ako dati. <laughs> no? From uh, Alegria, Surigao del Norte. Si Ma'am Beth Reyes. So hello po mga kaguro. Hello po sa inyong lahat. Uh, siguro bago tayo mag-start ng session 3 natin. Ako napakaganda nung session 3. Yes, Dapat po 'wag niyong ma-miss kasi mm -hmm. napanood ko na siya kanina. Ang ganda-ganda niya. I think so, ma'am, everything will start here talaga. Oo. Uh oh, uh -oh, uh -oh ito is step one. Uh Oo. -oh. So ang ganda po nung uh, nung uh, gagawin natin yung mapapakinggan niyo today. So wag niyo po siyang MMS, no? Siguro a few ano lang, uh, a few reminders, no? Para po kasi ang dami po talagang nag-i-email. Yes. Ma'am Gretchen, tapos Opo. hindi po sa hindi namin kayo sinasagot, talaga pong nalulunod na kami. <laughs> <laughs> Nagsasalbabida vida na po si uh, Ma'am Zen. Ah, hindi ko kailangan. <laughs> Meron ako sarili ko. Oh, built-in. Built-in. Oh, wow. uh, hindi lang po talaga namin kayanin yung pagsagot mm -hmm. kasi po Uh, kami po dito sa Inspiradong Guru ay volunteers. Meron yes. po kami mga full-time job. yes po. May mga trabaho mm -hmm. po kami ng Monday to Saturday, mm -mm. Monday to Friday. Kaya, uh, sinasagot po namin siya minsan sa gabi. No? So, uh, hindi po namin talaga ma... Actually, meron ng mga nag-volunteer na tumulong sa amin. Mm -mm. Nakukuha po namin sila lahat. Huwag po kayong walang magtatampo. Mga teachers naman, <laughs> tampuhin! <laughs> Tampuhin nga ba? Oo, oh, matampuhin <laughs> yung iba. No? Oh, Wag po kayo magtampo. Hindi lang po talaga namin kayanin kasi oh, oh. kailangan pa po namin matulog. No? Okay. Mm -hmm. <laughs> Yan lang po yung problema. So, yung mga tanong po, no? asa uh, sasagutin ko lang po muna. Yung tanong nung mga hindi pa nakakakuha ng email. Una, kayo po ba eh, nag-click nag, nag na kailangan nyo ng CPD? Opo. Kasi kung ang sagot nyo po ay no, eh hindi po talaga kayo makaka-receive ng email. Pangalawa, nag-check po kayo ng yes, pero hindi po kayo nagbigay ng CPD, ay ng license number. Mm -hmm. Importante so, po yun. So, hindi din po kayo makaka-receive, no? Para malinaw lang. Uh, ano pa, yung mga bago pa lang po nag-register. Pag sinabing bago, di ba po nasara natin noong June 21, tapos binuksan natin ulit, in-extend natin. So, yung, yung batch po na yun, meron po doon na hindi pa nakaka-receive. Kasi po, ang sinisenda na po namin ay nasa 15,000 na po na email. Sasabog po yung server na pag namin ng isang araw. So, ang kaya lang po namin is about 3,000 a day max. So, inaabot po kami ng isang linggo, no? So, pasensya na po, uh, we are really doing our best. mga teachers namin, huwag naman masyado matampuhin. Kayo naman, mahal naman namin kayo. Huwag kayo masyado matampuhin. <laughs> so antayin nyo lang po by Wednesday or Thursday this week 'no, yung mga bago po na register lang. Okay lang po 'yun. Nandyan lang naman yung video. Hindi naman po 'yan mawawala so pwede nyo po 'yan i-review. Yes. Okay? So yan. 'no, 'yan yung mga ilan nating mga reminders. Mamzell, yes kasi po. Kasi naka-t-shirt po tayo ngayon. May hmm. nag-ano po, may nag-text. 'Yan. Uh Oo. -oh. Uh oh, ang, ang ganda daw ng t-shirt natin. nagpafalo follow up siya nung price niya at ang t-shirt. Ah! Oh, oo as ano Andyan yung shirt, no? Pasensya ka na, hindi pa namin na-send sa LBC. Opo. Pero actually, ngayon, ngayon, right after yes. the show, isi-send na namin. Promise no? po yan ni Ma'am Promise Mam na Girl. promise. Yes. Pasensya ka na. Yan. Kasi talagang sobrang busy lang, no? Yun Ayan. lang talaga. Pero andyan na. <laughs> Super waiting me kasi. I hope makarating na. Excited na siya. Kung pwede lang ilangoy ko sa'yo, ilalangoy ko na. No? Kaso, uh, mamaya, promise. Tapos, sisend kita ng, uh, anong tawag doon? Control number, yes. no? ng opo. LBC. Para ma malaman mo na, na ma makukuha mo na siya talaga. Okay? Uh, ano pa ba? Ang mga videos po ay nandun. I-follow po yung page. Lagi po kaming may announcement. We always have an announcement on the page. So, yung mga tinatanong nyo po, nandun na po sa page or nandun po sa video ng mga updated na mga announcements. Yes. So, manood lang po kayo. Andun po siya. Huwag po kayo mag-worry. Huwag po <laughs> kayong mataranta. no? Okay lang po yan. No? We're very, very happy. Okay? Sabi ni, ano, ni Avic Guerra, love the shirt, back in the man. <laughs> um, Pag-uusapan oh, natin. Oh, no? Pag-uusapan uh, natin. Baka pwede nyo kaming tulungan sa isang project. Ah uh, kasi may project mo. po kami. Uh, Meron po kasi kami uh, ampon na community, no? Mm -mm. So baka sakaling magamit natin ang t-shirt. How much na ito. po ang t-shirt? Sabi ni Ma'am Roxanne. Hindi pa po namin How binibenta. Po. Roxanne Manigos. <laughs> uh, Titingnan natin, no? Tignan po natin kung paano natin sama-sama na bilang mga guro ay eh, makapag uh, Makapag, makatulong po tayo. Kasi meron po kaming inang po na isang community ng ati dito po sa amin, no? Na tinuturuan po namin makapagbasa. So, mm -mm. baka, baka sakali po na 100%, non-profit naman po kasi kami talaga. So, yes, if po. ever mag magbenta man kami ng shirt, hindi po yan sa amin pupunta. No? Definitely okay. hindi po There's sa amin. There's always a purpose kung uh, bakit po. <laughs> okay. So, siguro mag-start na tayo, Ma'am Gridge. Yes po. Let's start with a prayer. Lagi naman tayo po nag-uumpisa sa prayer. Pagkatapos po ng prayer, introduce na po ni share ating speaker for the day. Let's all pray. Manalangin po tayong lahat. Panginoon namin, ikaw po ang aming Diyos. Pinupuri at pinasasalamatan ka po namin sa lahat ng bagay na meron po kami ngayon. Ikaw po ang kataas-taasan, ikaw po ang may-lalang ng langit at lupa at maging po ang katotohanan sa Likod po ng programang ito, ikaw po ang lahat ang nag-uutos, ikaw po ang gumagabay, ikaw po ang nagdadirect sa amin. Kaya naman po, sa umagang ito, punong-puno po ng ligaya ang aming puso na kami naman pong muli ay magsasama-sama Isang pagkakataon na mag-usap-usap kahit po ba uh, dagat at bundok ang aming mga pagitan, kami po ay uh, hinayaan mo na magtipon-tipon para po sa isang napakagandang purpose at ito po ay patuloy na aralin ang radio bilang isang kasangkapan, isang vehicle para po kami ay lubos na makapagturo sa panahon po na may pandemya kaming hinaharap. Lord, umpisa pa lamang po ipinagpapasalamat na namin ang aming speaker, si Sir Efren. Lord, napaka, na, napakagaling, napaka uh, competent po niya para po maging speaker namin. Lord, salamat sa kanyang buhay at sa mga participants. We pray, Lord, continuously po ninyo silang i-bless kami po na uh, i-bless nyo po Lord ng uninterrupted Uh, connection, ng aming mga wifi connections, ng aming power supply, at nawa po ay malinaw yung uh, pag-broadcast po namin ngayon, wala po maging abirya, para po dire-diretsyo yung pakikinig po ng aming mga participants. And Lord, always keep in us the patience to learn, the humbleness, Lord, God, to accept this learnings from our speakers. Lord, thank you. And ang uh, ngayon pa lamang ay pinupuri na namin ang iyong pangalan sa pagkatagumpay ang aming inaasam po ngayon. At ino-offer po namin ito sa iyong pangalan. In Jesus' name we pray. Amen. Ang ating pong speaker, Ma'am ngayong umaga ay ating naging speaker din last Sunday. Ayan. Siya po ay Director of Programming And New Media of FEBC Philippines, host of Oras na Pilipinas, DZAS. And uh, siya rin po ay ating napakikinggan sa Times of Refreshing sa FEBC Cebu, 3pm to 5pm. At syempre dito sa Care 104.3 The Way FM, Monday 8am. Amin pong mga kaguro, please welcome our speaker for this morning, Sir Efren Paliorina. Magandang-magandang-magandang araw ano po sa ating mga sa atin, kaibigan at mga guro. Maraming salamat at kayo nandiyan na naman para sama-sama tayong matuto. Narito ang inyong Radio 101. At sa araw na ito, eh, pag uusapan natin na papaano mag-produce ng isang radio program. Medyo marami tayong cover dito pero simulan natin doon sa papaano ba dating pinoproduce ang mga radio programs ah, nung unang panahon. Well, dati... May step 1. At yung step 1 na yan, ay you go to school at you take mass com, mass communication. Number 2, mag-enroll ka sa voice training. Bukod doon sa iyong degree, aba, may voice training pa. Step 3, kailangan makakuha ka ng magandang OJT, on-the-job training. Bahagi yan ang iyong kurso. Pero gusto mo na mapunta sa isang kumpanya na talagang tuturuan ka kung paano mag -radyo. Step 4, mag apply ka as a volunteer. Pagka natapos ka ng iyong uh, course, meron ka ng diploma, pa, hindi pa pwede yun eh. Kailangan na matutu matutunan mo yung ropes talaga. So you apply for a volunteer. Hopefully, uh, you get hired. And then, step 5, you learn on the job. Tama? You learn again. Kasi what you learned in school, Um, you'll discover soon enough na hindi pala siya sapat. So, you learn from others. You watch and learn. Tingnan mo kung paano talaga ginagawa ang radio production sa tunay na mundo. And then, step six, you start climbing the ladder. Meron din yung mga hakbang. Una, simula ka sa volunteer PA, and then to a, a junior PA or production assistant to a senior production assistant or PA, and then to assistant producer, and then to producer. Hopefully by that time, nakalimang taong ka na, <laughs> eh, nagsisimbong na ka na gumawa ng actual na radio program mo. But today, nag na po ang panahon. Step one, you turn on your computer and you start broadcasting. Yun na yun. Ang laki ng pagkakaiba. Napakarami nang nagbago kasi. Well, sa pagitan ng unang senaryo ng unang panahon na talagang ang tagal ng dinadaanan ng tao bago makapag-produce ng radio program at sa panahon ngayon na ang bilis-bilis makapagbuo ng isang radio program, eh, ano ba ang nagbago? Well, una, yung communication model. Sabi natin na ay, uh, noong unang panahon, ang communication was one on one di ba yung dalawa lang tao nag-uusap pero nag-move yan towards one to many may nagbo-broadcast na may nagsasalita ng isang tao kinakausap ang maraming tao mass media na yon pero nag-evolve yan naging many to many so yan yung uh, communication model na ginagamit natin ngayon pati audience ngayon uh, ay nag-uusap na nagki-create ng content uh, at nagkakaroon ng interaction among those uh, in the community. So, hindi lang iisa ang eksperto na nagsasalita, kundi yung maraming dating kinakausap lamang at tumatanggap ng mga messages, pati sila ay uh, nagsasalita na rin becoming experts in their own right. Ano pa ang nagbago? Well, yung tools na meron tayo. Andiyan na ang internet. Na dati naman ay wala. Nandyan na yung mga mabibilis na mga apps, kung tawagin, mga software applications. At very affordable na ang mga tools. Ang mikropono, pwede mo nang bilhin. Ang iyong uh, computer, pwede mo na rin bilhin. Hindi mo na kailangan ng isang malaking building na may ando doon yung kumpanya ng radio. Ando doon yung kanilang mga equipment na naglalakihan. At uh, bago ka makapag... Uh, record ng iyong program, pag-produce ng iyong radio program, ay ang dami-dami mo nang dadaanan. Well, hindi na ngayon. And then, of course, nagbago rin ang social environment. Nagbago na rin kasi ang, ang radyo. Ay, uh, nagbago na siya ng anyo. Uh, dati, siya ay nasa studio lang. Ngayon ay remote na. Ibig sabihin, napunta na siya sa field. Bumaba na siya sa komunidad. Doon na ginagawa ngayon ang mga radio programs. At isa pang nagbago, of course, there is always an audience. Yan yung social environment natin. Na ano mang oras, ano mang oras sa gabi, kahit madaling araw, meron kang audience. So, hindi, hindi na nagsisiksikan doon sa tinatawag na dati prime time. Uh, umaga, 5 a.m. hanggang 11 a.m. ang prime time. Tapos uh, sa gabi, well, wala na ngayon yan. Basta tama ang programa mo, tama ang iyong intended na audience na iniisip at gumawa ka ng programa para sa kanila, may makikinig sa iyo. Hating gabi, meron ba? Oo, maraming security guard, maraming mga night duty na mga, na mga uh, nagtatrabaho sa iba't ibang mga lugar. Parating merong radio audience. At syempre, nagkaroon na rin ng new normal. Isa yan sa pinaka-recent na pagbabago sa ating environment. Meron ang work from home work from any place at uh, knowledge ngayon ay um, ma, uh, madali madali nang ma-share so knowledge sharing is part of the new norm Yung mga bagay na yan ay mga nagbago na kaya ang bilis na ngayon makapag-produce ng radio program Samantalang marami ang nagbago, marami pa rin mga bagay ang hindi nagbabago. Kaya when you produce your own radio program, tandaan ninyo ang mga sumusunod. Kakunti lang to pero hindi siya pwedeng baguhin. Number one, communication is a powerful gift. Tama, makapangyarihan siya. It's from God. Pero ang kapangyarihan niya ay napakalaki. Tandaan nyo yung scene sa Spider-Man ng 2002. Sabi ni Uncle Ben, Uncle Ben, with great power comes great responsibility. Napakahalagang tandaan natin, na whenever you go in front of a microphone at uh, gusto mong gumawa ng radio program, meron kang sasabihin sa iyong radio program na responsibilidad mo na isipin ko ano magiging epekto ng iyong mensahe. Kung paano mong sasabihin yung mensahe mong iyon at iisipin mo ano magiging impact o uh, resulta, ano magiging bunga ng sasabihin mo sa ibang tao. Because communication is a powerful tool. It's a gift, yes, pero it's a tool that carries with it great responsibility. Pangalawang hindi nagbabago pagdating sa communication, it can be used for the common good but it can also be used for selfish gain it can be good it can be for good or for evil yan neutral lang kasi itong communication ito isang gift na pwedeng gamitin sa tama o sa mali for example ngayong panahon ng pandemic there must be communication mula sa mga leaders at ang communication na ay dapat na clear consistent credible and compassionate. Well, itong communication na ito, pagkaganyan ang uh, gamit niya, is the best weapon, the best antidote against the misuse of communication. Ano ba yung misuse na yon? Well, disinformation. Fake news. Yan ang isang very contemporary uh, wrong use of communication. So, communication can be used for good or for evil. Keep that in mind pagka gumawa na kayo ng sariling programa. Ikatlo, communication requires continuous innovation. Hindi ka pwedeng basta araw-araw o tuwing gagawa ka ng radio program, pare-pareho na lang ang ginagawa mo at sinasabi mo. Importante na we stay relevant. Hindi ka pwedeng um, uh, stuck sa isang estilo lang, isang mensahe lang, isang paraan lang ng iyong pang-broadcast sa radyo. Radio demands innovation. So, importante nga nandoon yon sa ating iniisip. Okay, malapit na tayo mag-produce ng program. Tatlong tanong sa inyong pagsisimula. Keep these three questions in mind before you start producing your radio program. Kasi radio Uh, talagang ang iniisip natin lagi, sino ang nakikinig. Radio is all about the audience. It is not about the producer or the announcer. Okay, tandaan niyo, pagka kayo ay gagawa ng radio program, ang iniisip natin lagi, yung ini-intend nating makinig nito. We call that the intended audience. Number one, question. Why do I want to produce a radio program? Itong question na ito has to do with the impact on your intended audience. Hindi mo pwedeng sabihin na, ah, basta gusto ko lang mag-radio program, gusto ko lang magsalita, gusto ko lang gumawa ng isang broadcast. Uh, bahala na sila kung anong mangyayari sa kanila. Uh, uh, kung paano sila magre-react o magre-respond. Well, ang tanong na ito is really about uh, being responsible with our use of this tool of communication. What do I want to happen to my audience as a result of my radio program? Iisipin mo yun. Laging mayroong influence ka. When you go into a radio uh, program, you're on the way to becoming an influencer. Huwag mong kalilimutan yon. Kahit na nagsisimula ka pa lamang, pagka ito'y tinuloy-tuloy mo, kahit papano mayroong makikinig sa'yo at ang nakikinig na yun ay mai-influensyahan mo. Will it be for the good or for the bad? Number two question. What message do I want to communicate? So, kailangan meron kang mensahe. Kung wala ka naman sasabihin, huwag ka nang mag, uh, magsalita. If you don't have anything to say, don't say it. At um, ito naman, ay, uh, may kinalaman doon sa relevance ng ating sasabihin sa ating intended audience. Relevant ba siya? So, how do I make sure that my audience is interested in what I want to say? Okay, may sasabihin nga ako, pero uh, makikinig ba sila? Interesado ba sila? So, ang kailangan dito ay ready ka to study the world of your audience. Kailangan na uh, hindi ka lang nag-assume na ah, mga makikinig dito, palagay ko mga nanay. Palagay ko mga bata. Palagay ko, mga seniors, hindi, hindi ka pwede mag-assume. Eh. Kailangan meron kang alam tungkol sa kanila. So, pag sinabi mong, uh, ah, siguro mga ano to, mga uh, middle-aged parents, bagong pamilya, okay, alamin mo ang mundo nila. And what does that mean? That means na alamin mo ang kanila mga pangangailangan, ang lengguahe na talaga nakapangungusap sa kanila, ang kanilang mga pangarap, aspirations, at yung mga struggles nila, yung pain points, yung mga talagang binabalikat nila araw-araw na mga issues. Yun ang pag-aaral ng kanilang mundo. Yun ang ating papasukin once we go into radio programming. And number three question, how do I want to communicate my message? Ito ay uh, may kinalaman sa ating pag-connect, pagkuha ng kanilang attention. Uh, pag uh, i-impress sa kanila, ah, meron sinasabi itong taong ito ah. Okay, uh, once na you connect with them, nakuha mo ang kanilang interest at attention, and they say, as pakikinggan ko nga ito, uh, kailangan ay magkaroon ka ng sense na i-engage mo sila in conversation. Huwag ka lang basta salita ng salita. Hihintayin mo ang kanilang feedback para magkaroon kayo ng usapan. So it's not just connection, because of interesting things that you will say, but also conversation. Yung inyong interaction with one another. Kasi gusto mong magkaroon ng pagbabago sa kanilang buhay eh. Sa kanilang pananaw, sa kanilang mga attitudes, sa kanilang behavior. Yan ang gusto mong magiging uh, uh, impact sa kanila. So, how do I make sure my message gets across? Yan ang um, kailangan uh, nasa isip natin lagi. so, Learning, as we know, is best experienced in the context of a relationship of trust. Kailangan nakaka-build tayo ng, uh, ng isang relationship, halimbawa kaibigan o isang pinagkakatiwalaang mentor, pinagkakatiwalaang guru o mapagkakatiwalaang counselor, um, source of information, na credible. Uh, so kailangan ma-build yung relationship na yan. And you don't build that without relationship. Relationship comes from connection and conversation. So, yan ang mga tatlong nga. Iiwan ko sa inyo mga questions. Why do I want to produce a radio program? What message do I want to communicate? And how do I want to communicate it? Okay. Sige, ready na tayo. Na... Uh, mag-produce ng ating program. Keep in mind that you can take notes and ask questions. At um magkakaroon tayo ng pagkakataon na matalakayan sa sa tamang forum either uh, sa Inspiradong Guru or sa social media saan man tayo pwedeng mag-usap. Napakadali na ngayon mag-usap. Okay? So let's produce your radio program. Iba't ibang uri ng mga programa ang pwedeng i-produce. Merong music, programs, merong news program, merong news magazine kung tawagin, yung um, uh, tinatalakay ang, ang bukod sa nag-news -new ka, tinatalakay mo rin yung news. Meron ding purely talk program, yung nagsasalita ka lang, walang music, walang awitan, walang entertainment. Meron ka lang ini-interview, merong papaliwanag ng kanyang story, yan or a combination of any of these. Pwedeng ganyan ang itsura ng inyong program. And the first step, narito na, is plan your format clock. Format clock. Ito ay base doon sa hugis ng relo. The clock represents the entire program. And the beginning of the program is the very top. At dyan makikita ninyo sa ating um, uh, graphic yung itsura ng isang bilog na nagre-represent sa inyong program. The beginning of the program is at zero, doon sa taas, the top of the hour kung tawagin ng iba. And then it goes on as the as the hand of the clock moves, then from zero you go to the 15 minute, the quarter uh, minute mark, and then bottom of the hour, 30 minutes. Uh, And then, uh, move to the other quarter, 45th minute. Parang ganun, ano? Parang kang naghahati ng pizza. Well, ayon sa ating graphic, isa sa mga pinakasimpleng paraan para buuin ang inyong program ay mag-isip uh, ng iba't-ibang mga laman nito. So, yung clock na yan ay do-drawingan ng mm, segments. Yan ay bibigyan natin ng... Um, bibigyan natin ng um, uh, laman. Kung ang segment or isang bahagi ng programa ay 15 to 20 minutes, aba eh baka may tatlong segments ang iyong programa kung ito ay isang oras. Kita naman ninyo how that's working in the clock in the example. Narito ang isa pang uh, graphic that shows in more detail ano ang pwedeng mangyari sa isang oras na programa na mayroong apat na segment naman. Itong uh, um, graphic na ito ay nagpapakita ng uh, format clock para sa isang oras na programa na may apat na segments At ito ay sa pagitan ng mga segments na yan, mayroong nangyayaring break. Mayroong um, uh, network break, mayroong commercial break, mayroong mga spots na pwedeng mangyari. Uh, pero again, the program starts at the top of the hours. So, as you produce your program in your head muna, drawing kayo ng clock sa inyong head. Ang, ang, ang program ko, gusto ko 30 minutes lang eh, paano yon? So, hindi siya buong clock. Ano lang siya, half, half lang ng circle, ng uh, drawing. But ang importante ay meron kayong visual image ng inyong radio program. Eh, ang radio, tenga lang eh. Pero kailangan makita ninyo yon sa, sa inyong, in, in your mind's eye what the the program looks like so in this example ay, uh, may apat na segments broken up so between the segments na kulay blue ay mayroong uh, breaks uh, na kulay purple at yellow at um, usually pag sinabi ang isang programa ay para sa isang oras na na uh, block sa isang radio station o sa isang uh, mag-distribute -di ng inyong programa, yun ay um, uh, nangangahulagang 59 minutes lamang ang actual ninyong ipoproduce kasi yung one minute para mabuo yung oras uh, ay para na rin yun sa radio station itself. Okay, ngayon, ikalawang step. Bukod doon sa format clock, ay uh, i-decide ano ang laman ng bawat segment. Typically, ang bawat segment sa isang uh, isang oras na program ay 15 minutes ang bawat isa. So, ang kailangan ay pinaplano yon uh, Teka, ang gusto kong uh, audience ay kasi ako ay guru. So, ang kakausapin ko ay mga parents ng mga, tit ng mga bata. Okay? Sige. Um, tuturuan natin ang mga parents kung paano maging uh, guru din sa kanilang tahanan. Mm, okay. So, 15 minutes bawat segment. Apat ang segments ng programang inyong gagawin. Ano ang dapat na laman ng bawat segment na yan? Ang tawag doon ay pag-iisip ng content calendar. Itong calendar na ito ay hindi pecha, pero nag naglalaman siya ng kung ano ang inyong ilalagay sa mga segment ng inyong nabuong programa sa bawat araw na ito ay ipoproduce natin. Bawat araw na yon ang tawag ay episode. So, a program episode uh, needs to be filled with episode ideas. Ito ang isang uh, example ng isang uh, content calendar. Ito ay naglalaman ng mga episode ideas at uh, pwedeng... Uh, ang ating programang iniisip na para sa mga parents ng mga estudyante ay pang Monday to Friday. So, ang segments natin, apat ang uh, laman uh, nung isang oras. Ha. At um, yung uh, episodes natin ay um, iisipan natin ang laman from Monday to Friday. Segment 1. Sabihin natin uh, ang segment 1, ay, kasi simula pa lang ng programa, bibigyan natin ng konting background, for example, yung ating topic. Yun ay parang report. At um, bibigyan natin ng uh, konting um, context yung ating uh, uh, the rest of the program. So itong report na ito ay parang introduction, background there. Konting history, konting uh, um, current events, konting um, uh, facts or information, report yan. Segment dyan. Pwede yan ay may kausap uh, ang host, uh, merong um, magbibigay ng expert opinion or uh, maglalatag ng mga ng mga uh, facts. Yan ang pwedeng maging segment 1. Example lang ito. And then you plan your Monday to Friday na segment 1. Next, segment 2. Dyan papasok si guest, si special guest. At itong guest na ito can be a subject matter expert, isang government official, isang professional uh, educator, isang journalist, isang scientist, isang uh, inventor, isang chef, isang nutritionist, an expert. At ang expert na ito ay kakausapin ninyo doon sa segment 2 ng inyong program. Ilalatag din ito sa content calendar from Monday, to Friday. So, sa Monday, isang guest. Sa Tuesday naman, another guest. Wednesday, another guest. Until you reach Friday, nakalimang iba't ibang guest na. So, dapat yan ay nakalatag at nakaplano. So, kailangan may magbubuk ng guest na yan na part ng iyong team. Kung wala ka namang team, ikaw rin ang gagawa niyan. Segment number three. For example, pwedeng poll question. Pagtatanong, sa iyong audience, sa uh, mga nanay at tatay na nakikinig na gusto mo mat matuto na maging guru din sa kanilang tahanan. Well, the poll question can be um, uh, read, pwedeng ikaw ang magbasa noon, tapos pwedeng habang ikaw ay nagtatanong, uh, merong sasagot din, either by phone, by social media, o kaya nasa uh, nakausap mo mismo, o kaya... Pre prior to the actual radio program meron kang nakausap na several people na sinasagot yung tanong na yon uh, yung poll question uh, can be asked of several people igagather mo lahat ang, ang answers uh, and that can form the uh, uh, that can be part of the entire program naka -sik -sik siyang lahat sa iisang segment segment triyon yon uh, sa ating example at ang mga examples ng mga poll questions. Ha, ano ang palagay mo? Kaya-kaya ng mga bata na matuto sa bahay ng walang teacher pero ando doon ng nanay or tatay? Kaya ba ng mga bata yan ngayon? So, ang sagot niyan, hindi, oo, di ko alam, yes, pero papaliwanag ko. So, example lang yan ng mga pwedeng poll questions. Okay, segment number four. Dito naman, ay pwedeng, dahil patapos na yung program, ito ang final segment, dito mo na pwedeng i-synthesize ang mga napag-usapan doon sa unang segment, yung report, tapos yung mga highlights ng interview with the guest, yung mga sagot doon sa poll question, at possibly by this time, meron ka rin audience reaction. Pwedeng ang mga nakikinig sa yung radio program ay tumawag kung ito ay live mong ginagawa. Ito ay um, hindi recorded. Ito ay nasa studio ka talaga. Either nasa home studio mo o kaya ay nasa studio sa isang uh, radio station. Basta't uh, i-open mo yung mic. Gusto mong mag-text sila. Babasahin mo yung kanila mga tanong o reaction. Mag-accept mag ka ng calls. Pwedeng-pwede rin yung mga gano'n. So, segment 4 can be audience reaction. And then you wrap it up with your summary. From day to day, meron kang tanong. From day to day, meron kang guest. From day to day, meron kang report. And um, ganon bumuo ng content calendar. Of course, saan ka kukuha ng mga ideas for your content calendar? Bawat episode, iba-ibang idea. Naku, mauubusan tayo niyan. Well, hindi po. May mga radio programs na talagang tumatagal na ng taon na hindi na ng sasabihin at pag-uusapan. Saan ka kukuha ng ideas? Well, marami ay kumukuha ng ideas sa mga seasons natin, holidays, mga headlines, mga trending, mga hashtag. Um, dami, ang dami kung ano ang pinag-uusapan sa mundo ng iyong intended audience, yun din um, pag, uh, uh, ang pag ang i-discuss mo. So importante 'yon kasi nga doon sa connection. Otherwise, uh, sa iba na makikinig yung iyong gusto sana nga makinig sa iyo. Okay? Ngayon, uh, step 4 sa ating production. Dahil meron na tayong uh, format clock, meron na tayong segments, meron na tayong content calendar, hmm, kailangan ma-determine natin sino ba ang announcer, sino ba ang host nito. Kailangan pati yung segments, meron ding host. Either ikaw na yon or may ibang tao na mag-host noon hosting means siya yung pinaka MC. Siya yung announcer doon. Siya yung uh, magi-introduce, siya yung magpapakilala, uh, siya yung uh, magbibigay uh, ng tanong. So sa isang segment na yon pwedeng iisa. Ah uh, pwedeng iisa yung host na yon and maybe doon lang siya mag appear It can be na nako ikaw ay nag-iisa lang. Aba eh lahat ng, ng segments na yan, ikaw. <laughs> ang, uh, ang kailangan lang ay um, malinaw na pumapasok ka na sa bagong segment. So, paano pumili ng host? Paano pumili ng segment host? Well, i-consider mo yung personality, yung um, communication style, i-consider mo yung um, suitability ng iyong pipiliing host or uh, co-host uh, sa iyong uh, intended messaging. Ang example natin, uh, program para sa mga parents na magtuturo sa kanilang mga anak sa kanilang tahanan. There, uh, the, the, therefore, yung ating gusto makuhang host uh, ay um, makaka-relate sa parents. At ang kanyang style ng pagkakomunikate ay uh, bagay na bagay sa mga magulang. So dapat magulang din siya, di ba? So ganong mga consideration ang kailangan natin. So you as a producer may not be the one who will host this program. Pwede kang kumuha ng isang announcer, isang host, at sasabihin mo, eh, meron akong program, ikaw ang bagay na host dito. So, pwede bang ikaw ang mag-host? Yan, ang uh, pagdedetermine ng host. Ikalima, meron pa tayong isang step sa pagpaproduce ng ating program kasi hindi pa tayo pwedeng uh, mag-recording o kaya mag-live na program kung wala tayo ng mga itinatawag na imaging elements. Ito yung mga sound elements, mga sound effects, mga background music, mga opening, um, ang tawag dyan sa industry ay opening billboard. That means yung parating na sa tuwing magsisimula ang program mo. Opening yan. And then, sa dulo rin, merong closing billboard. Ibig sabihin na ito ay recorded na uh, produced merong announcer na magpo, mag, merong uh, voice talent na magkakwento kung ano ba yung laman ng program na yon uh, at um, uh, magbibigay na iba pang impormasyon na. Meron din mga stingers, so drop-ins kung tawagin. Basta lahat ng mga bagay na papasok doon sa pagpaproduce, pagtatahi ng inyong programa, kailangan ay handa na yon beforehand. Iyon ay ginagawa ng inyong assistant or Pwedeng ikaw na rin na gumawa noon ay yung opening katulad ng uh, Narito na naman tayo sa Inspiradong Guru or narito na naman tayo sa Radio 101. Makinig po kayo sa mga bagong matututunan natin sa susunod na isang oras. Handa na ba kayo? Tara na, simulan na natin. Uh, that's a simple opening billboard. Lalagyan mo lang siyempre ng sound effects at background music. Siyempre, kailangan mo ring uh, maging resourceful. So, pwedeng-pwede kang pumunta sa internet uh, para makahanap nitong uh, mga libreng music na pwedeng gamitin para doon. Uh. Ang radio ay pantenga, pero pampuso siya. So, napakahalaga na ang pipiliin nating uh, sound effects or music background uh, ay nakakaingganyo. Okay, uh, naririto na tayo sa mga towards the end of our uh, talk today. Kailangan mo ng script script. So, magsusulat ka, magta-type ka ng talagang mga words na sasabihin mo. Aba, yung iba yung magsasabing, eh, sanay na sanay na ako magsalita. Eh, ako ay guru eh. Well, kailangan mo pa rin sa radyo ng may nakasulat na babasahin. Actually, basahin mo man siya o hindi, kailangan mo ng script. Yung script na iyon ang magiging gabay mo, especially doon sa mga lugar sa iyong program na nangangailangan ng accuracy. Tamang bigkas ng pangalan, tamang mga lugar, address, mga pecha, uh, data that needs to be uh, uh, checked and double checked. So, kailangan sa pagsusulat mo ng script, ini-edit mo yung pinaka -importante mga sections para malinaw at naiintindihan na isa sa mga pinaka bahagi ng script ay yung call to action. CTA, call to action. Ito yung bahagi ng script na nagsasabi sa iyong audience ng kung ano ang ipagagawa mo sa kanila. Ano yung assignment mo? Ano yung homework nila na iuwi? Ano yung dapat nilang simulan at matapos bago kayo magkita-kitang muli? para sa susunod na episode call to action you want them to do something dapat may maliit na gagawin sila either uh, para sa kanilang isipan para sa kanilang damdamin o para sa kanilang kilos sa kanilang behavior make sure malinaw sa kanila ang gusto mong um, ipagawa sa kanila katulad ng Okay, dyan na po nagwawakas ang ating palatuntunan ngayong uh, araw na to. At um, I would like you uh, to do this. Uh, read something before you go to bed. Basa ka. Magbasa ka. At kung ano yan na basa mo, pipiliin mo kung ano na basa mo. Make sure you write down the most important points na tumatak sa iyong isipan and keep them in a notebook. Pinapagawa mo sila ng isang bagay na aaksyonan nila. Make sure the call to action is clear in every episode. Walang nagpo-programa sa radyo na walang ganong iniisip na gagawin ng kanilang audience. Otherwise, para na lang tayong nagsayang ng laway, ng oras at ng kuryente. Make sure may impact sa ating audience ang ating uh, ipag uh, ating gagawing radio program. And the call to action is the most important part of how to make that happen. Ikalawa, um, doon sa script, uh, isulat lagi yung papaano sila magbibigay ng feedback sa'yo. Nasa script yun para maliwinaw ano ang mga cellphone numbers, ano ang website, ano ang Facebook account mo, ano yung paraan para makapag-feedback sila sa'yo. Don't leave them hanging may tanong sila, na-stimulate mo ang kanilang pag-iisip, gusto nilang magtanong, gusto nilang mag-react, kailangan malinaw sa kanila kung paano nila pwedeng gawin yon. That's the feedback loop that we are looking for. Finally, one or two minutes na lamang po, kailangan bago tayo sumabak sa pag-produce ng program, malinaw na sa atin ang program profile ng iniisip nating programa. Itong program profile na ito ay isang paraan para matrack natin yung program from episode to episode. Kung ito ito magal ng linggo, buwan, taon, may tendency itong mag-digress, maiba ng direksyon. Pero the program profile keeps it in line. Itong profile program na ito ay mayroong uh, um, program description, program information, ito y basic data, ng tungkol sa partners, tungkol sa sponsors. Meron kang program objectives doon sa program profile. Yung objectives na yun, yun yung desired outcome na gusto mo para sa iyong audience. At nandoon din ang iyong program strategy. Uh, intended audience. Um, yung um, uh, papaano sila mag-feedback sa iyo. Papaano mo ima-manage yung feedback nila bahagi yon ng program profile. At syempre, kasama rin yung papaano naka-integrate ang radio program mo sa social media. So, ito'y binilisan ko nang yung program profile. Um, I won't show you. Uh, um, ah, ito, okay. Sige, pwede kong ipakita sa inyo yung isang uh, sample ng isang program profile. Um, ito ay... Um, okay. Uh, basically, it's... Uh, Um, a program profile that's been produced by um, one of our stations sa uh, Zamboanga City at uh, sinasabi rito nga uh, uh, meron silang gustong mabuong isang programa bago ito uh, ipa-approve sa station manager kailangan malinaw muna yung pagkakasulat. So uh, um, I'm sure magkakatulungan tayo tungkol sa pagbuo niya na, uh, as you begin uh, your production of your radio program na. Maraming maraming salamat sa pag-engage ninyo sa ating Radio 101. Sana makita ko ang marami sa inyo na talagang pupunta, papasok talaga sa radio production at magkakaroon kayo ng inyong sariling radio programa. Ito po si Efren Paljurina. Maraming salamat. God bless you. Mabuhay ang mga guro. Magkaunay tayo sa bawat isa ng Hello, Carrion. This is Raquel Kamolandong. It is with much gratitude that I address you as Carrion because we at Care 104.3 DWAYFM know. That at this time of pandemic, we need the comfort and care of one another. We know that we are at a most vulnerable time, not only in the history of our local communities, but more so the entire world. Indeed, this pandemic has become larger than life. Our dear Carrion, we are then appealing to you for partnership as though God were appealing on our behalf. Never Will we allow our voice to be silenced on air, especially in these challenging times? As such, we are challenging you to be a part of this once in a lifetime opportunity in human history to be with us in the front lines as you pray with us and financially give to God's work. FEBC is a faith mission, which means. That we trust God 100% to use His people like you to provide for His work. <music> FEBCB Call has existed for 46 years now, communicating, communicating Christ's care. We desire to keep on communicating Christ through this pandemic and even long after it. We cannot do this without your partnership. You may give through account name Far East Broadcasting Company China Bank Gaspi City Branch. Account number one eight zero zero three seven zero one two zero. Other payment options may be through door to door transfer through courier service or regular remittance. Our address is FEBC DWAY Barangay Arimbay,

just text us and we will be happy to pick up your givings. As I close, there is this one reminder to us as your frontliners at Care 104.3 DWAY FM every time we share accurate information of hope and inspiration. That is, that the red, red on, on air light, light is still on. Is still on. we wish you god's help healing and empowering in these trying times as we know that he will still be victorious even over this pandemic let us hashtag keep the red light on god richly bless you for your generosity thank you he will be babalik po tayo. Kamusta yung session? 'Di ba? Sabi ko sa inyo ang ganda ganda ng session, no? Nakakatuwa po kasi uh, at least for me no, Ma'am Grich, Yes, ma'am. Pinapakita sa atin ni Sir Efren, you don't need a lot of time to deliver a lot of information. Mm -mm. No, nasa pagpaplano talaga. Mm -mm. Na kahit pala gano, no, it's less than 40 minutes siya nagsasalita. Yes. Pero parang isang buong semestre yung ibinigay sa atin na information. Tama At po. At para po sa atin na uh, balak mag posible pala, no? Ang 30 minutes lang na show na maraming makukuha yung mga estudyante natin. So nakakatuwa siya. Ah, uh, tapos um uh, nag-jump ako sa sobrang tuwa <laughs> ko eh, we no? We just need to plan it talaga. Oo. And then, uh, consider yung sabi ni Sir Efren kanina, always consider your audience. Yes. Good. Mga bata na nakikinig sa atin. Tsaka, usually naman kasi ang patience ng bata sa pakikinig, eh, pasok na pasok sa 30 minutes lang sa laga. Oo, oh, oh. yung attention mm, din yung kasi. Yung attention tama. Tsaka, I'm imagining mama no, itong itong radio natin ito, na na i apply natin sa education. Mas maraming potential na mas realistic yung approach, mm -mm. mas pwede kang mag-invite ng speaker, oh, oh. na talagang may kinalaman doon sa topic na i-represent mo. So, napaka oh, napakaganda nito. Oo, oh, oh, tama, no? Tapos, uh, hindi po ito magiging posible yung ating uh, pa-webinar, no? Mm -hmm. If not for the support also of people who believes in what we do. Kasi may mga tao pong naniniwala sa ginagawa ng febc ginagawa po ng CARE 104.3 The Way FM to keep yes. the red light on. Uh, kaya po patuloy kami, kahit wala po kami, we are a non-profit, non-commercial. Wala po kayong mapapanood na commercial dito po sa station namin. Pero ang FEBC po, FEBC po ay 72 years na at ang CARE 104.3 The Way FM po ay 46 years na, yes. na wala pong commercial, no? Bakit po? Kasi may mga sumusuporta po at naniniwala doon sa aming ginagawa. If kayo po ay naniniwala din, we challenge you to support also, we can continue to give uh, relevant and of course, yung importanteng, um, importanteng message ng ni, ni Jesus, no? The the, the message of Jesus. Uh, so, nasabi naman po, no? Doon sa ating nga uh, ad yung mga waste no na pwede nyo po kaming tawagan at saka meron din pong mga nag uh, gumagalaw ng mga number nagpa -flash. no diyan nagpa-flash diyan yeah, sa inyong po. mga screen na pwede nyo naman po kaming ma-contact okay mm -mm. ma'am Gretchen nagkakalimutan <laughs> Wala pa kaming code Yes, nalimutan nyo na, na po ano? <laughs> Kalimutan <laughs> namin ang code Sobrang excited doon sa topic ni Sir Efren oh, oh, So bigay muna namin ang unang code Makinig Makinig sa unang code Dalawa oh, po oh. ito ha Dalawa, may space sa gitna O oh, ayan ha, inuulit ko na ha kasi yung iba talaga, paiyak na sa email. Mm -hmm. <laughs> May space po sa gitna. Sa uunahin po ni Ma'am Gretchen, yung unang keyword. Sige, Ma'am Gretchen. Okay, kung last week we started with a word, then ended up with a number. Ngayon, let's start with a number. Yes. Ayan. Anong number yan, Ma'am Gretchen? Bulahin mo na. <laughs> Bingo. <laughs> Ayan, 2464. Four, four. Okay. 2464. 4. Oh, yan na. Wala pong magta-type. Mm, you know, uh, Wala pong magta-type. Wala <laughs> magta-type. <laughs> yung magta-type kukurutin ko. Gusto rin po namin mag-say hi sa mga ano uh, live uh, nakasama natin sa YouTube. May naka-live po kasi may uh, may mga nagfi-feed din po sa YouTube. So hello. Yes. At sa radyo, ang mga nakikinig sa radyo, hello good morning Oo, po. Oh. Tsaka nakuha namin yung message ni Sir Ano ah. Ni Sir ano bang pangalan niya? Sir uh, I don't na kung Sir O Ma'am, okay. Hil Reponte, Sabi niya, mm -hmm. if magpo ba ng program, uh, may copyright din ba sa paggamit o paghiram ng mga opening closing billboards mm -hmm. or music? Yung opening closing billboards po, kayo po ang susulat yes, noon. Ikaw po ang gano'n. Yung music, meron po, meron. no? Mm -hmm. Lalo na kung Filipino, Tagalog, no? Filipino produced, no? Meron po yung bayad, binabayaran po 'yan uh, sa Philscap. No? Fails ka po yung binabayaran. So, meron po. So, kung gusto nyo, meron po sa YouTube, meron sa internet, mga free. Mm -mm. So, yung free na lang po ang kunin para wala po kayong babayaran. Yes. Kasi meron po. Kahit non-profit kami, non-commercial, may binabayaran po. So, if you have questions... Please send us your questions para maitanong po namin kay Sir Efren kasi uh -huh. uh, i-feature din po natin siya no nasasagutin niya po 'yan ipo-post na lang po natin sa YouTube or dito po sa sa channel okay so meron na tayong first code at syempre hindi naman tayo uuwi na walang pabaon sa atin si Ma'am Gretchen. so sige po no samahan natin si Ma'am Gretchen sa kanyang teachers takeaway <music> Samahan natin si Teacher Gretchen sa, sa pabaon niya natin, atin, sa atin ngayong linggo dito sa Teacher's, teachers Takeaway. Good morning sa atin po mga teachers. Hayaan niyo pong bigyan ko kayo ng maikling kwento sa umagang ito. Ang kwento pong ito, ang pamagat po niya ay ang magkapatid at ang isang burol. Dalawang magkapatid na nagsasaka ang talaga namang masipag sa pagtatanim. Ang isa ay may asawa't mga anak at ang isa naman ay tumandang binata. Pagkatapos ng ilang buwan ng pagtatanim, panahon na para umani. Ngayon nag-isip ang uh, kapatid na may asawa at mga anak na isip niya yung kanyang kapatid na binata, uh, matandang binata. Sabi niya paano na itong aking kapatid? Tatanda siya na walang mga anak na susuporta sa kanya. Kailangan na ibigay ko ang bahagi ng aking mga na harvest sa kanya. Kaya pa sikreto niyang dinadala tuwing nga uh, maggagabi ang sako-sako ng mga ani niya doon sa uh, taguan ng kanyang kapatid. Kaya naman tuwing umaga nagtataka ang kanyang kapatid. Bakit dumadami ang ang kanyang ani? Ngayon na pag-isip niya, ang aking kapatid ay may mga anak at may asawa. Siguradong madami itong gastusin kailangan ko siyang uh, bigyan at suportahan ng aking mga ani. Kaya naman tuwing gabi, eto namang kapatid na matandang binata ay dala-dala ang kanyang uh, mga sako-sakong inaani, nilalagay sa kariton at itutulak papunta doon sa tahanan, sa taguan ng kanyang kapatid. At patuloy nila tong ginagawa tuwing sila'y may ani. Isang araw, ay uh, hindi inaasahan na ang dalawang magkapatid sa isang burol na pumapagit na sa kanilang tahanan, di pala'y magkakasalubong. At kanilang natanto na ang bawat isa pala ay nagbibigay ng kanya-kaniyang ani sa bawat isa dahil sa pag-ibig at pagmamahal nila. Sa sobrang ligaya, sa sobrang tuwa, ang magkapatid sa burol na yon ay nagyakapan at uh, tunay nga namang nagpasalamat sa pag-ibig na ipinakita ng bawat isa. Napakagandang kwento, hindi po ba? Alam kong ang kwentong ito ay pamilyar na rin sa inyo sa bawat seminars na inaatendan nyo mga teachers. Kwento tungkol sa pag-ibig at pagbibigay Kwento tungkol hindi sa pag-iisip kung ano ang makakabuti sa ating sarili, kundi ang makakabuti sa iba. Alam niyo po sa panahon ng pandemya, maaaring ikaw ay nawala ng trabaho, ang nanay mo nawala ng trabaho, nag-iisip ka kung saan kakukuha ng ipang sa araw-araw. Maaaring pagpasok mo, ikaw ay nakikigit-gitan doon sa sasakyan dahil ah, konti lang ang mauupuan o kaya naman sa grocery ay dahil ko ang supply ng ilang mga bilihin uh, iniisip mong kailangang mauna ka mga teachers mga tagapakinig ngayong umaga Naisip na po ba natin kung paano higit sa ating sarili ay matutulungan natin ang ating kapwa? This is the good news this Sunday. You are a blessing. And you can always be a blessing to anybody. Sabi nga po doon sa ating Bible verse, ayan ano, God will generously provide all your need. Then you will always have everything you need and plenty left over to share with others. That is from 1 Corinthians. And uh, patuloy po natin na i-share yung ating uh, yung ating buhay sa bawat isa. Maaaring may kaguro tayo na nangangailangan ng tulong, may kaguro tayo na uh, kailangan ng assistance sa paggawa ng mga modules ngayon. o mga kaguro na kailangan ng kausapin dahil nakakaranas ng uh, ng depression or mental challenges. Maaaring sino man po sa ating mga kakilala, kapamilya ay nangangailangan ng tulong ngayon. So let's help each other instead of thinking how can we beat each other let's help each other and share our blessings to each other remember you are blessed to be a blessing and syempre para po sa ating quote na ipapabaon po natin ngayong uh, ngayong Sunday sa inyong lahat wag po natin kakalimutan that the greatest blessing in the whole world is being a blessing So, let's be a blessing to everybody. This week, isipin po natin, paano ako magiging blessing? At sana po ay na po kayo ng ating programa ngayong umaga. Kung kayo po ay na-bless at uh, patuloy na nag-iisip na maging blessing, let's all pray. Dear God in heaven, salamat po Panginoon. Knowing you, having you in our life is a blessing. A blessing that in this world is very rare po na maranasan ng ng tao pero kami po ay inallowed mong maranasan ito, Lord to know you, to get to know you and live with you, Lord God is already a blessing to us panginoon. Salamat po panginoon, uh, Lord habang bini bless mo po kami, help us also to be a blessing to other people. In our simple act, in our words, in our action, in our thoughts, allow us to be a blessing, Panginoong Diyos. Hindi po sa kung ano yung meron kami, um, mayaman kami, marami kaming pera. Lord, th this is not about these things, Lord God. Whatever our heart desires to give out of our unselfishness and love to other people, this is the blessing that you want us to share, Panginoon. Salamat po, Lord, dahil kami po dito sa Inspiradong Guru ay patuloy na nabibless sa sa amin pong mga supporters, sa amin pong mga participants ngayong umaga. And Lord, nawapo ay higit kaming makapag-bless ng maraming tao, Panginoong Diyos, through this program. This is our prayer into you, Lord God. Amen. Okay so huling code huling code oh huling code <laughs> ako ako magbibigay ng huling yeah, code si ma'amzel <laughs> ang ang may hawak ng ang uh, uh, salita ang code po ay clock yes okay, clock mm -mm. so small letters okay clock Okay, so yan po yung ating code. Dalawa yan. Huwag nyo pong pansinin yung spaces. Yung uh -oh. iba nagkakamali kasi sinisiksik nila doon sa space. Okay. Basta isulat nyo <laughs> lang, po, no? okay lang po. Walang yun. underscore. Okay lang po yun. Okay, so dalawa po mm -hmm. yun ha. Binigay yung isa kanina. Ngayon po ay clock. Okay, so dito po tayo. Magtatapos ngayong linggo. Mamimiss na naman ka, namin kayo ng isang linggo. Pero next week, nasabi mm -hmm. na po ni Sir Efren, kailangan sumulat ng script. Wow! Oh, so next week, writing for radio na Magdala po tayo. Magdala ng lapis, ballpen at papel. <laughs> writing for radio na po tayo. No? Tignan natin paano ba magsulat. Paano ba yan? No? Magsusulat na tayo para sa radyo. Okay? So maraming maraming salamat po. Isang linggo na naman ng inspiradong pagtuturo para po sa inyo. Ako po si Ma'am Zell Mique. At ako naman po si Ma'am Grace Nocos. Yes. At ito po ang pabao naming kanta para sa inyo. Yes. Bye! Bye. Narinig mo ang inspiradong pagtalakay ni Teacher Zaisel Mike at Teacher Gretchen Nocos patungkol sa pagtuturo. Kung may mga katanungan, John o opinion ka patungkol sa topic ngayong umaga, maaaring mag-text sa 0946-763-9858, 0929 at 0915 o magkomento sa aming Facebook page sa CARE 104.3 DWAY FM. Tumutok muli sa susunod na linggo para sa panibagong edisyon ng Inspiradong Guro. Sa kanyang lakas, I am Ara Lucinada, a Let Review On Air student, now a licensed professional teacher through CARE 104.3 The